ako dito maglalap. Ha? Dulas pala dito. Paya lang ako. So natin magpake. So yun mga paps, dito kami. Dead picture mo din. Dead picture mo din. Ito na mga paps, oh, lamig. Dito ng tubig, oh. Diba kitang-kitay pa ako, oh. Ito, mababaw lang dito, paps. Madulas siya. Malumot eh, madulas. Picture mo ito din, bababa ako sa baba. Madulas talaga, Pops. Halika rito, uy, madulas. Dapat di tayo. Oo. Dito tayo tayo. Ba't kasi nagpaka? Sabi ko madulas eh. Kaya nakachinelas ako eh. Madulas. Madulas nga din ako. Back kami, back. Saan tayo? Malumot kasi. Doon tayo sa kabila, oh. Hindi pa kami nag-i-start, madudulas na kami. May malumot kasi. Ito, dyan si ano. Di ba alalayan niyo yung bata? Dito lang tayo, kahit dyan lang, oh. Las Camarero. Dito lang, no? Tara. Nalim kaya to? Kapataan yan. Kaya dyan din, sa kabila. Masisimi ka din? Lulublob muna ako sa tubig, babay na. So yan mga papski, baba tayo. Hindi ko nga yung damit ko. Sabi mo, hindi mo narinig. Oh. Masakit pa. Masakit pa ako. Tandaan lang, ha? Lagyan mo pa sa akin, diba? Oo. Saan? Kaya akong tuluntuhan niya. Oh, pwede tulubog eh. Paro. Sa short. Sa duck. Ano pa, boy? Para di mo, ano masih, ano, mana yung putik. So guys, nandito kami ngayon sa tubig. Baka malalim dyan. Papski, let's go! Let's go! Sakit yung tao. Ay, hindi kayo dyan? Mabuhangin lang. Oo, sige. Uminumin yung tuwag mo. Guys, yung gamit natin, sino bantay Ha? dyan? Ha? Yung gamit natin. Wala man tao dito. Pre, butan mo kahit 20. Gagi pre, lalim na. Ba't mo pa, be? So guys, ito yung nature spring. Oo, saan ba yun? Masa may falls? Sa minimum lang.
Pre, anak mo gago. Uy! Wala. Wapaw lang. Hindi, okay na yan. Hindi na. Bigay na lang mamaya ng ano. Wala siyang baon na short? Wala ata. Bakit? Ang ino, sakit sa pa. Uy! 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 Picture. Picture din. Yeah, picture daw. Dahil, dali picture. Yeah, picture daw. Sa pa daw, pre. Hello. So guys, ito, mabato. Dapat tayo tanggal yung sinil. Dati na sa akin. Kapuhangin eh. Sakit nga yun. Sa mga Popski boy. Naka-on pa yan eh. Naka-on yan Popski. Oo, naka. Oo, naka-on yan. Yung vlog natin yan. Isa pa. Gago, sakit. Mabato eh. Aray ko. Wala yan. Random yung bato eh. Ito ba niya malalim ito konti? Nagano ata ito. Imo eh. Hindi mo lang. Tumago lang ba? Nakakit ba? Yan. Tapos pwede ba mo sa ito? Yan, pwede mabasahan Pops eh, no? Naka-waterproof eh. Lubog mo kasi. Pwede pa. lubog Pop. Kaya malabo diba? So guys, please subscribe my channel, Iyot TV. Malabo yan. Sigurado. Uy, dahan-dahan ha. Meron ka ba? Yo, good luck, Pops. Lamig ito, sarap. Ay, sabi lang kaya gusto mo yung water. Malalim ito. Pares lang ata. Kaso wala si Kuya. Kaya nga eh. Tiya pre, baka di ba nalaw yun? Pwede. Sakit puta ka. Dahil tag-sales pa. Oh, nakakaross ako. Takot pa. Kukuha mo yung tsinelas? Ha? Kukuha pa tsinelas? Oo. Ako. Jojo, di ka dali, Jojo! Jojo, dali. Dali, punta tayo doon, dali. Natatakot Ayaw. pre. Sino, pre? May bagis mo kayo chinelas? Ano yan pre? Gago, sakit. Gago. Ako sa guys. Ano mo? Awat pa? Awat mo? May babaw lang dito eh. Ay, sabi lang sa'yo. Awat pa? Awat mo pa? Ano pre? Tanggal? Ayun, kudalas dito. Kudalas ha. Ako siya. Kudalas ha. Ay, mini pogs. Kudalas ha. Buka dyan, di ko kayo. Woo! Ulo mo ah. Tandaan lang. Asi. Wow. Ayun. Hindi tayo si DJ. Walang video ka dyan. Video kita. Madulas sino? Kaya naman siguro. Nakaupo ka dito sa puso.
madulas. Kaso parang against ka lang. Parang silhouette ang labas mo ako. Tayo. Malalim mata dyan eh. Dito ka lang. Oh, madulas ka. Oh, malalim dyan, malalim. Ay. Woo! Oo. Jacuzzi. Wala ka. Madulas ka. Ito lang makain. Ba't madulas ka dyan? Tayo dito ka muna. Oo. Mamadulas ka. Woo! Ang bigat eh. Oh, may mark dito. So, mark. Ano naman, ganyan may mark dito. Sa ano eh. Sa mundo. Ang daming mark. Dito ka lang. Fine. Mamadulas ka. Hindi na sila makapasok. Uy. Hindi maganda pa. Oo nga. Di pa tayo dun? Dito ka lang ano ah, Kyle ah. Di pa tayo dito sa mo? Di pa tayo dito sa wala? Kyle, dito ka lang! Madulas ka dyan! Bakit? Galing dito. Huwag ka dyan. Diyan ka naman sa mga Papa, Dito ka lang. gusto ko din ako. Saan? Kaya mama mo? Kaya papa mo? Ito ka muna. Saan ka? Ibig ka naman? Wait lang, sabay-sabay tayo. Ito ka muna. Mamadulas ka kasi. Ito ka muna, Kyle. Ito mo tayo. Upo ka dyan, upo. Yung may waterfalls mo dito. O, di ba? Si Jeremy stack up no? Yeah! Kay sila ating sa atin. So, di pa tayo? Di pa tayo? Ha? Di pa tayo sa kabila? Di pa tayo doon? Di pa tayo? Tayo. Parang si Lobby po. Lobby Opo. Lobby Opo. Tayo tayo sa kabilang side. Di pa tayo dito sa kabila? Alalayan mo itong bata, Pops ha? Tatawid ako sa lalayan ko sa kabila. Sa lalim mo po. Oo nga, ito. Hawakan mo muna ito. Testing ko muna kung malalim. Oo. Basta dyan, malalim dyan. Hi guys. Oh, hi guys ka muna. Shoutout ka muna. Shoutout. Hi guys. Mana. Hi guys ka muna. Ayan. Oh. Madalas ka ah. Basketball oh. Chill na chill oh. Sila paring RJ. So, big boss. Chill na chill lang. Kita mga parking niya. Play dead. Play dead. Play dead. RJ na RJ. Ayun na play dead. Oh. Galing oh. Play dead oh. Play dead. Play dead. Tatalon no. Ayun, tatalon na. Tatalon na si Pops Kamay doon no. Tatalon na oh. Galobo nga ito, Pops no. Ha? Galobo nga. Hoy, dito ka! Malalim dyan! Sa? Malikot eh. Pre, no, bigalobo. Oh, nag-ihi ako ya. Mamiihi ka na dyan sa taas.
Ayun o, tatalin niya pare. Tatalin niya. Oh, may ano pang dalo. Abangan ko saan yan, pre. Investigador. Abangan ko sa investigador yan. Mag-FaceTime, pre. Kaya baka ito sa investigador ha. Ah, dala yung ano pre. Ayun, ito, ayun, magkitang tanawin, no? Tapos nakasaksak na sa kanyang pagkop. Kahit nilubog, malinaw. Tapos nilubog mo ka. Di ba? Hindi tayo, pre. Gagawin. Pre, hindi ata abot ni Kyle dyan, pre. Eh, lalay mo na lang. Lipat change spot tayo, par. Bulat eh. What's up, motherfuckers? Tayo mga Popski, oh. Hi, Jay. Oh, hello. Hi ka. Yeah, boy. Ilan yung bato? Sakit na Ilan to. yung bato? O, Jen. Ayun o. Ari, tuhod ko, sakit. Punta tayo sa Popski Boy dun sa may bandang falls. Hindi naman papasok yung tubig. Sakit. Tumalon na. Sipa yung baba. Ito ako galing kanina eh. Adulas. Patalon siya mga Popski, oh. Ito yung falls, oh. Mga Popski boy. Angas, no. Ayun. Woo! Malalim ata dyan eh. Hindi ko kayo tumalon dyan. Mga madid side dyan. Wala, tanong nata. Sige, video natin. Woo! Woo! Saan dito katabas eh. Dalang tao dito. Ah, mga Popski. Radyo. Sugot-sugot ako. Ayun, ako pala yung bata. Ang galing naman ngayon. Parang kalutang. Okay lang. Talong yung pala naman. Ay si RJ, oh. Gabi, di pa. Hindi ka maubos tubig dyan pag tumalong ka dyan. Ano? Maubos yung tubig. Nakatakot ko yun sa ano, yung sa Jessica So. Biglang lumakas yung agos. Oo, pre. Kinain lahat ng tao. Dito ba yun? Hindi, relax ka lang. Ano? Kakalutang ko, kataba ka na. Pagkalutang mo, puti na lahat. Takot yun. Pero malabo lang nangyari dito. Mahina yung mga agos eh. Bunga yan, bunga. Magkano kalalim yung Bunga. Ito, kaya nito eh. Dati sa... Ano? Ano tag ito? Dati sa Born to be Wild. Yan. Ahon mo ka na. Kurap na. Kulay puti na lahat. Ay, hindi magjowa pala, pre. Oo, lagas. Uy, tatalon yata to. Tatalon. You wanna jump, guys? Kasi. Ano, talunin ka na mga kaiwan? Kanina. Sige lang. Nakabes siya. Malalaki pa. Matanggal mo best dyan. Sobrang puti. Eh, talon ka. Itakit. Go, let's go! Dito anak niya lusog yun. Robot na ba ito, Pops? Madulas lang talaga. Hindi si pwede dumabuksan ito. Baka sana lalagay yung battery. Yung battery pack mo. Para lipat-lipat mo. Ito, lipat. Tara, bumatay dun.